Walang ano, walang sotanghon, walang... Bawal pangit dito. Ha? Oy, sumama ka. Wala, pangit daw ako lang. Ha? Pangit daw ako. Oh, pag sure? Woo! Biyan ako. Oy! O, diba? Anak ko, Baby. anak ko lang. O, di mo? Ano yan, babae lalaki? Babae lalaki. Feeling ko lang. Feeling ko apat kasi ito, batik-batik. Hindi mo malalaman kung babae o lalaki. Ha? Alis na kayo ilang araw? 5 days na naman kayo dun, no? Sa mansion. Si Gwen, anong gagawin mo ron, Gwen? Kasi, Ha? anong gawin mo ron? Yung mga ano ko, Papa-service. sikasuhin ko mga ano. Service, ha? Ano na ni G yung service? Ano yung service lang? Oh, naka-live tayo, eh. Service, sasakay kami ngayon, magsiservice Kaya kami. nga, wala nang driver. Ano na pinag-sabi mo? Na ano yung brainwash? Tab! Ayan, so ito yung napamili. Service kami. Napabili na natin kanina. Ha? Una na ako sa tanghon, tsaka pang sahog. Magluto kami ba din Dapat pala, ngayon mo na lang, pwede naman yun kahit hindi eksaktong date niya. Yung late anniversary ni Papa. Ayun. So, meron din tayong macaroni spaghetti, bumili tayo tsaka mga pang sahog. Pansit Canton, ilan? 32. Gagawin mo na 34 kasi Ayan na pala yun. yung gusto ko ang isa lang plain. Wala na ito eh. Hindi lahat na yan. Go pack. Tapos tinapay. Parin ni Aldrin dyan, hinog na hinog. Grabe ka. Sikip ng barang. So naka-ready na. Ang sotang niya, ang sahog manok. Be! Ay, babe. Suplado na naman po siya, galit na naman siya. Tapos pag hindi na naman siya kinausap, nagagalit na naman siya. Babe. Hi. Babe. Hey, bo. Magpo-4 na pala, no? Mag-out ka na? Hindi nga ako sasama sa kanila kasi wala naman akong ticket. Kung ano ticket? Ay, gusto talaga niya umalis ka. Sotang ho na may Sama man ako. Ala pa. Pag-visit mo, kakarin mo paan. Alis na sila ng mga pagkakain siguro. Pagkakain yan eh. Yung pagkakain nila, alis na sila. Pusturong-pustura. Brenda, ganun na lang siya. Makachinelas lang. Nak! Pansinin mo kasi Ryan, ayaw niya po akong kausap. May regla yata si Ryan, hindi ka pinapansin. Oo nga, ewan ko ba dyan? Suplado. The boy! Oh, 8 PM po ang flight nila. So, tamang abang lang po kami ngayon dito sa labas. Hindi, pero mas maaga po kasi 4 o'clock na dapat mga mag-alis na kayo dito ng 5. Ano ito ba? Maagang tonggaan. Ewan ko, sakit ng sakit ng katawan ko. Hindi masama yung shoulder ng baby. Ngayon pa lang nga ako magkukover. Pag meron akong gagawin, tapos yung yung utak ko, yung blanco. Kaya kami ni Brenda bago mag-show, mental alertness kasi ayun na. Kakainin ba na dali? Pero siya hindi. Ang gusto niya lang chocolate. Pag-usapan natin kung saan kagaling. Go. Ana, go. Nakuha na ATM namin. Tapos saan pagaling? Totoo. Ana, Kumain kami sa Jowky. Sarat. Sila Elad uwi sila. Hindi po ako kasama kasi ayaw po. Babe. Ay, babe din.
Ayaw po ni Papa Ryan, hanggat hindi pa raw po tapos yung bahay na ginagawa nila rito, hindi muna kami uwi na Manila. Char! Ha? Red horse tunggain mo. Ayoko ng red horse. Mas gusto ko pa gin, ha? Bakit ka? Kauwi ko nga lang, di ba? I mean, maghahatid ka pa sa kanila. Ay, hindi. Hindi ako kasama maghatid sa kanila. Ang maghahatid, si Ansing, si Oyong, Melmar, Macrod, mga Talias, Diba, yan. Ewan ko ba? Mas marami pa yung maghahatid sa aalis. Hello po, shoutout Mira Cruise, Jesus Life in Japan. Parang in love ka na. Echosera ka doon. Ha? Asan yun? Wala na naman siya naman. Iniwan na naman niya ako. Tinaguan na naman niya ako. Hi daw, Rhea, sabi ni Jocelyn. Hi, Jocelyn. Mga Talias, si William, oy. William Abriol. Bahog duga. Bahog ano? Ansok. Ano yun? Amoy mapangapangi. Sino-sino po aalis? Naku, abangan nyo po mamaya kung sino-sino. Ma'am, si G, blooming ka. Hindi rin. Ayaw nga ako kausapin ni Ryan eh. Actually, 2 days ago, 2 days hindi niya ako kinakausap ni Ryan. Kasi akala niya kasama ko uuwi. Shoutout from Palawan. Oo nga, sayang po yung FB page niya. Kailan babalik? Hindi pa nga nakakaalis, babalik agad. Hindi na, iwan siya. Joe Anolas. Watching from Kawit. Cavite. Okay, wait lang. Ma'am, si G, girl ba si Rhea? Ha? Ano ba kayo? Obvious naman. Bakla yan si Rhea. Mga tanong ng mga tao, oy. Andiyan na yung asawa mo? Ay, nanonood yata sila. Sa update namin kayo sa kaganapan sa bahay ni Lola Conching. So, ayan na, pataasan na yung kanto. Hi, babe. Andiyan ka pa. Oh? Bakit? Bakit nakasimangot ka na? Bakit nakasimangot ka na? Sinisimangot mo na naman. See you tomorrow. Magsita ka dyan. Ayan. So, hindi po ako kasama. Babe! Asan si Ryan? Asan si Ryan? Wala man siya. Hinahanap ko na siya. Kailan ulit sa break nyo? Tek na yan. Siya namang uwi ko na October. Uwi ka na October, ha? Magta-Thailand. Tsaka meron akong project sa Bataan. Baka magkita pa nga tayo ron pag natuloy yung Bataan niya na isa. Sama kami doon. Pwede yun kasi may hotel naman eh. August, September, October. Sa Boracay, sa Bataan. Nasa Boracay, sama ka. Mas gusto ko pa mag El Nido kaysa mag Boracay. El Nido, Palawan. Okay, mag Puerto Princesa. Ayoko. Maganda siya sa maganda, pero pang ano lang, pang picture lang, pero kayong dagat talaga yung habol mo. Mas gusto ko pa ang ano. Hindi ko naman sinabing pakin po yung Boracay, ha? Puerto Princesa. Oo. Ako, ilang taon ako sa Puerto Princesa. 3 years din ako. Maganda tayo, maganda sa... Oo, sobra. Ang daming magagandang lugar doon. Tsaka dagat. Nakaligo ka na lang tayo. Island hopping. Bawat isa mapupunta. Magaganda rin. El Nido lang, hindi ko napunta tsaka yung underground. El Nido, maganda talaga. Maganda rin yun. Panlaban yun kay kay Boracay. Coron, yan na magaganda. Kung magaling ka lumangoy, marunong kayo, pwede yun. Kani din ang parang Ayan si Foreman, kakapanayamin natin si Foreman.
Girl po si Ray. Mo lagi ako nito niyo. So, tamang abang lang tayo kasi hinihintay na po nila. Pak, may motor. Yaman. Sarili na kayo motor. Aray, yaman. Ayan, pinag-uusapan na rin po nila kung paano gagawin yung bahay ni Ate Charin. Sakto na. Pak. Sakto na. Ay, naginawa. So, sa kasalukuyan po pinag-uusapan na nila paano gagawin yung mansion ni Ate Charin. Ano ako mo hagdanan ano? Kaya na hagdan. Kahoy, kahoy nga imong ginang imo nang isa ka danas na. Kahoy nga. Kon man gid ang pangulan na kahoy lugar. Ito yun isa na. Tinguga. Shoutout from Korea. Ayan. Kato rin ako nga. Wala rin ako. Girl po si Rhea. Oy, nga. Katasan niya po niyang kuan. Uy, shoutout mo ba si ano? Si Scarlett, namimiss ka na daw. Namimiss. Ako ito sa danas. Kaya kahit siling mo sa awan mo. Kaya taas mo kayo mo. Libo-libo dudugan na sa balay. Dapat anak lagi. Ito dahil naman hagdan. Tanagat nga nila. Auto lang. Sabok-sabok ba? No, gigil din siya. Madala na ako, katahoy, lahat, ang buhos. Bisusa mo na mga animal. Ayan, mga Alayan. Intindi po gusto lahayan. Paglahay mo sa yuta. Ay, pero di busa ka ng kuan ha. Ito na ba? Andiyan na yung sasakyan nyo. Ito na, Wing. Ayan na po. Ito na, ito na. Paano forman yung kay Bimbo? Paano ang ayos naman nung kina Bimbo? Yung sa dulo ba na bahay? Ewan ko kung basta kayo sila ang nag-story. Sila muna. Sila Ate Charin. Oh, nagsabot-sabot na sila. Ayan. Ah, ito na. Ampak! galing ko ba? Galing ko tumayo. Timing na timing. May ano ka? May second floor ba kayo? Yun nga sinabi ko sa kanya, kahoy lang yung ano. Mainit yun. Yung second floor. Ah. Pero kung ako... Yung side ba, kahoy. Okay. Parang kay Oyong pala. Basta yung ano na, good lumber. Oo. Para medyo malamig din yung pasok. Kasi pag puro bato, mas mainit. Yan si Talia. Ang taray ng diskarte ni ate. Oh. Dahil may live dito kita babanatan. Kasi may live eh. Walang Bawal ano. Tumanggi. Bawal tumanggi, oh. Ay, tignan na natin sila. Hatid na sila. Ayan. Aray, parang tanga to. Hindi Siya, ihatid na po natin sila. Guys. Mag-iingat kayo dun sa Manila, ha? Lalo ka na. Sinasabi ko sa'yo. Ay, saba kayo nagpa-Gcash. Okay. Ay, andiyan ka pala. Naka-live din pala si Gwen. Yes, Jess. Tidona, paano nga muna ulit? Lagay muna. Nakabigay mo kay Ate Donna, please. Ilagay sa rep muna. Sabangan po natin sila dito. Habang hinihintay pa po yung ibang mga kasama, makikisabay po sa kanilang flight. Sama ka rin? So, ang maghahatid po si Melmar, si Oyong, si Anseng, si Diba, mga talias. Magdadakan ba? Saan ba yun? Ha? Saan ba yun? Ang... Si Brenda. sa taas. Ay, di sa ring. Yung ring pala. Akala ko yun yung sasakyan. Wala pa. Yung sasakyan na magdadala sa ano. Late yun kasi late is bakang nagpapaano. Si Bakang daw po ay maniwala kayo sa hindi. Naliligo. Kumapit kayo. Si Bakang pala kaya medyo natagal kasi naliligo. Ako. Nakakatakot man pong paniwalaan pero ganun po talaga yung totoo. Naliligo si Bakang. Ano yun? Snake plant.
Kahit tayo. Bakit hindi ka kasama, Mi? Ayaw po akong pasamahin ni Gwen. Ha? Kasi daw, masikip na sa aeroplano. Hindi na nakain ng pansit canton. Ay, oo nga pala. Yung plano mo, te. Ha? Ipa Diba? sa story. Oh, sabi ko sa'yo. Grabe ka naman kumain. Ganyan ka pala magluga. Yung ano? Grabe yung sandok mo. Sabi. Oh, di ba naloka rin siya? Grabe nung sumubo si Caridad. Kaya naman pala nakaapat na. Para madaling maubos. Overload na daw po. Oo, kasi hindi na magbabalance sa ano. Naliligo pala si Bakang Mamshi, oh, di ba? Kaya pag nag-comment kayo sa kanya, ganun, yung totoo, naliligo ka. Ganda naman ni Caridad. Ay, lagi, pinapaasa niyo si Caridad. Sanay na ako sa mga ganyan. Dalawang, basta may kwarto rin sa baba, sa taas yung mga bata. Alam mo na, Carlo, mas marami ka malilinisan. Tapos habang naka-fake nails ka. Hindi naman nalilinis yan. Oh, pa, hala. Oy, excuse me. Oh, ayan, daan ka. Ito, Ha? si kape na ganito eh. Wala yung kape, uy. Ay, hindi, git dito. Hindi gusto ko 3-in-1. Ha? I don't want the ano. O sige, kung 3-in-1 ang gusto mo, ilan yung level ng sugar dun sa 3-in-1? Serious level na pag ano ko rin ito. Same lang yun. Ayan. Maayong hapon, ayan. Regards kay Ma'am si Ate Caridad, ayan. Sige na naman siya ka. Laki naman Kain kasi. tayo ng lugaw. Para, pa dito sa gatas. Gatas. Pati hindi mo ipag-am si baby. Ako talaga hindi kami nag-ano ng gatas. Sabi ng mama. Hindi kami nakatikim ng gatas. Anong Am. Anong Yung sabaw nito. Ah. Yan, yung ganito. Oo. Yan ang dede namin nun. Kaya bihira kami tablan ng asukal. Kaya bihira kami tablan ng sakit. Pero pag nagkasakit, ang tagal bago gumaling. Yung iba, ganyan din. Kasi mas ano siya, mas healthy. Mataka pa yung bata. Malusog. Kami hindi naman. Saan ka muna, Mi, habang wala sila Brenda dyan? Dito po sa labas nila, sa may parking lot. Mga tao. So pag wala si Brenda, hindi ako pwede pumasok sa bahay niya. Baka po dito na lang po muna sa likod. Sana si ano? Sa Barracks. Barracks daw ka. Saan si Adrian, Mamshi? Andito sila eh, pero hindi ko alam kung saan sila galing. Paparaya na sana mo, ina. See? Paparayan, iniwasan na naman nga ako eh. Paparayan! Hanapin natin sila. Dada, wait lang po ha. May hinatid lang sila sandali. When face mask na ako, huwag kalimutan dalhin. Yes po, Mami Yukiki, men. Oh, ayan. Chikay, hello. Jonalyn Sarsalego. Pak. Pak, oh. Ah. Pak, kumain kayo. Matakam kayo. Ako gusto ko talaga mi goreng. Baka naman. Shit. Luwana Rosales, yes. Lopoy. Wag mo na kayong aalis ha. Ano ba yan? 1,200 nanonood. Pa-star naman kayo guys. 1, 2. Kahit tig ano lang, tig 50 lang po guys. Sige na. Gusto ko Ma'am Shi mag-live. Dami ko tawa sa labas. Biloy. Gusto kita Ma'am Shi mag-live. Eh bakit po? Rebecca, hello. Tuturuan na po ni muna niya si Pops Ryan habang wala si Madam. Hindi pa ako kasama sa Manila kasi ayaw po ni Gwen. Masikip na daw aeroplano. Barbie Finley. Ayun ka, nagpa-Gcash ko dali. Pak. Na Sana all. 8 na move ng 9 po. Love Infinity. Huwag mausog yung Gcash kasi. Huwag ka maingay. Wala, grabe. Magkasya ba sila sa multi-cab? Okay lang po kasi ano naman Thank you, Danica Angeles Manguna. ang ano, Alas 9 po, Ma'am LV Bersam. ang babiyahe kasi si Gio, si Brenda, si Ichan, si Gwen, si Jigjag, si Bakang, Yes, Ma'am Chika. si Inday, 7, si Mia, 8,
Tapos, ang maghahatid sa kanila, Talias, 6. Ha? Si Diba, Bakit? si May pabanda ba? Melmar, si Ansing, Oh, meron o yung pa, 10. Kaya hindi na ako sumama maghatid Sino to? sa Ma'am kanila. Diana, ikaw to, no? Ay, sana all. Oh, Ma'am Diana Rose, thank you. Buti pa sa kanya. Konnichiwa. Konnichiwa, Cristina San Pedro. Hello. Hindi kasi magulo, tas ang bait mo pa. Hey! Robert Na-wash out. Gonzalez. Always po ako updated sa inyo. Thank you. Christine. Belly. Rebecca. Galing ka na kasi Manila. Jocelyn Lubguban. Hindi, tsaka wala naman akong gagawin doon. Sila lang may kakilala sa pupuntahan nila. Christine Ambalit. 8 sila, Tess. Oo. Tapos ang maghahatid 10. Konnichiwa, Ma'am Neng Lance, Perez. Kumusta, ma'am? Bruce Takulod. Di pala kasama si Oyong, Tawa hindi ako po. sa tomboy. Yes, chikay. Mukha Saan daw na akong tsakang, Tomboy, yes. Tomboy naman why talaga di ka ako uuwi? Kasi kumakain din ako ng Sana si ano, Bakang, pechay. ewan ko ba doon, nasaan? Pag may magpapakain ng Maxen pechay, na bakit siyem. hindi? Organic yung pechay, walang ano. Hi, pa-star na ba, oy? Si tito mo yan. Sila nagpaluto Hi, niyan. Ma'am Neng Perez. Kakain yata sila. Pupunta kami Manila. Eh, kumain naman ako. Ate-kati ka na ako, baka namin. Pang ano lang. Mas madami pa yung maghahatid kayo sa alis. Oo. Pangkain Partida sa- ha, hindi na sumama si Mama Sita, si Ate Nina, Sa... si Ate Caridad, o si Carlo hindi na sumama. Okay ro, Ma'am Diana Rose. Uy, ano ka ba? Dapat talaga ang mangyayari dito pag hinatid sila sa airport, field trip. Natulad nung ginatid nila si Daddy, dumiretso sila sa bahay. Diba? Gwen, kung nasa Manila na kayo. Good afternoon, Rasmia. Kailangan maraming salita sa tulsa. Yes po, Ma'am Yuki Kim. Bakit po hindi ka sasama? Hindi na kasya. Nicole Alawi, ang gulo ng caption mo, Mamsi, ha? Ano ba caption ko? Ano caption? Aalis na sa sorry. Aalis na sina. Sorry. Huwag na magalit pa. Hinintay na lang po nila yung sasakyan. Elvin John D. Mag-mamshi talks ako mamaya. Sige. Sino po kasama sa Manila? Ano yan? Malapit lang po ba sa airport? 2 to 3 hours from here. Dito sa 2 hours. 2 hours lang daw. Ayan. Hintay lang natin sila. Saan sila Gio at Brenda? Umalis po. Pumunta sa Bukid. Sila Gio at Ichan sumama kay Annalisa Nadu. kay Elad. Hindi, kauban si Oyong. Sana all field trip. That's Biloria. Layo. Mel sa Panta. Kasi dadaan pa sila ng Cagayan de Oro City. So mula dito hanggang CDO 1 hour. Mag-inuman ba kayo ng Red Horse, Ma'am Shiji? Hindi po ako nag-iinom ng Red Horse. Shout out, hi, Judge Inej. Ano ba yung mga pangalan? Balibaligtad. Sana kapag nag-ano kayo, nakabaliktad din yung ulo, nasa baba, yung paa sa taas. Luto na? Di na kayo tuloy sa Davao. Hindi na po. Jerica Bakira. Ano Gcash number mo po? Napapasaya niyo po kasi ako. Hala, Jerica, pag sure ba? Salamat po. Ma'am, huli ka na ni, ano? Ma'am, ano ba? Sayang hindi kayo matuloy sa Davao. Oo nga po eh. Yay, thank you. Salamat po. Mga reaction mo kanina. Salamat po. Punta ka kila Diva. Sige po kapag na-invite ako. Salamat po. Na. Salamat. May nagpa-Gcash sa'yo, di ba? Thank you lang naman ako in behalf of you. Bigyan niyo rin daw po si Gwen kasi punta ng Manila. Ayan, wala pa akong sinabi ah. Oh, hindi para meron siyang pocket money. Ay, wag na po. Kay Ma'am Shi na lang po. Ayan, nagdamdam na po siya. Hindi, kay Ate. Ma'am Shi na lang po ipadaan, tapos isend lang niya sa akin. Oh, di ba si Raulo? Ano talaga, Ma'am Shi? Aray, nangungurot po siya. Minsan talaga, in love na ako sa iyo eh. Huy, simba ko. Iba talaga yung aura mo eh.
Aray. Shit. Para kang Colgate man siya. Ayan. Oo nga, para kang Colgate. Okay lang po. Okay lang, Kati Kanakaw. Alam ko naman nakwento na sa akin lahat. Charot. Kate. Tats Ayaw Beloria. lagi, Kate. Ariglaha si Kuan. Umalis po ang Bernggio. Nag-quickie. Oh, thank you sa 75 stars. Ate Chami, pa-comment nga ng aking Thank you sa 75 stars dollar. kasama si Gwen. Thank you. What's your Gcash? Ay! Og sure bo. It's 0930. Ay, Ayan. apil ba daw ko, Day? Wala, Day. Hindi ako sama, Day. 1025760. Ay, hindi niya ako bigyan, Day. Ha? Alam ko hindi daw. Wala, apat na sila. Yes, Ma'am Diana. Ang tagal kong di nakikita sila lang, Gwen. Siyempre, may ibang lalaki si Gwen. Ganun talaga. Siyempre, pag may jowa ka, dapat may kabit ka. Para happy. Happy? Very happy. So, dito ako sa Social Climber House. Yan yung kabit ko. Ma'am, siya saan ang boyfriend mo? Ewan ko nga kung nasa na naman, biglang nawala, biglang umalis. May kabit ko. Ayan. Andito lang siya kanina. Gia! Asan na sila? Wala nga sila. Kasama kasi sila ni Elad. Bumili tinapay. Ah, okay. Brian at Ibigan from Hawaii. Sandali, hanapin Hi, ko. Ma'am Rowena. Grabe, girl. Wait lang po ha. Shoutout naman ang Lalang Nation Japan Chapter Echesera. Doon pa rin ako sa Cloudom Nation. Go Cloudom Nation. Grab the nation. Charat. Di ka sasama sa Manila. Ayaw po ako isama ni Gwen kasi masikip na daw po sa eroplano. Ayan, andyan po yung sagot. Wait lang, i-comment ko yung Gcash ko. Kayo naman. Huwag na kayo magtampo. Ito na. Ilalagay na po natin. Kasi nung minsan naglagay ako, yung iba, ina-angry nila. So sabi ko, ano ba talaga? Ha? Jerry, kalimutan ko yung aking bags. Ayaw niya kasi akong ano ni Althea kasi dito. Tama tayo ng ugali na Althea. Diba? Masama po ugali ko, sabi ni Gwen, pero may amoy po yung kanya. Dito po po. Ano na ng Gcash umalis na siya. Diba? Ganyan siya, ipapakilala sa Gcash. Ganyan ugali niya. Hoy, sabi mo pupunta daanan mo si Mama ha. Kung ano nga, kung Oh, 'di ba? Oh. Oh, 'yan. Oh. So, 'di ba? Sabi mo pupuntahan mo nanay ko, tapos ngayon hindi mo pupuntahan. Sige, ganyanan ha. Tatandaan ko yung Gwen ha. Bukod-bukod dyan. Bandi, alam mo naman nagla-live ako. Nagpapabakat ka. Sabi ni Gwen, pero may amoy po yung kanya. I-live sailing ko na lang kaya yan. Baka may mag-mind. Kung magkakano ka, kalong ng tax ka. Tingin? Tingin. Umuwi na yung aking uyab. Ayun. Ay! Ayun na oh. Ako sa nagkain. Hindi, kayo nga iniintay eh. Dito yun ba? Saan tinapay? Bumili sila, di ba? Sino? Sila, Gio. Saan? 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 Malamang. May tinapay doon dyan ah. Ewan ko. Asawa mo, mag-ikot-ikot Ito lang din. wala na. Kayo. Kunti lang. Kayo lang naman. Kumain na kami. Kawawa naman yung mga bata. Opo, si Gwen. Sa mga bata ang dami. Mabubuo na siya. Naging plaza na siya. Oo, mukha siyang plaza. Okay lang, makapagtayo na ako ng isang pwesto dyan ng tindahan. Bayan. Hello. Kasi wala kang kuryente doon, kaya dinala. Ayan po. Sila ni Gio ha? Asa na? Akala ko umalis kayo. Hindi, tapos na. Ayan na pala si Gio. Saan tinapay? May pan man diyan. yung pansit eh. Ma, anak! Saan? Sa highway? Di ba nga ipan diya? Nabalik nga na. Malalaman nyo mamaya kung sino-sino mga kasama. Di na kita nagpalit?
Saan bumili? Saan? Share mo nga na. Kaya. Ng damit. Ayan, o yung badge. Tingnan mo yung ginawa nila ha. Saan mo? Bayanihan. Ang bongga. Inakawawa. Bigat niya eh. Sumabit. Tapos, pwede daw yan nagsabi may-ari na, pwede nyo lagyan ng ano dyan, daanan dyan para pwedeng daanan ng motor. Pasimentohan. Paano, yan dyan lahat. Sa tabi lang yung mga bato, tapos pwede daanan na yun ng motor. Ayun, dami na yung mga bato naglalaro ha. Ang bongga. Pinakabit na nila. Ayan no. Thank Ayan, you lahat, po. no? Lahat, tinan mo. Isa pa lang yan. Dalawa yan eh. Whole court kasi ang gagawin. Kada gabi-gabi naman ang gagawin nila yung isa dyan. Ito, kakabit na nila yung... Bongga, congrats. Malungkot na si G. Malungkot na si Gio, pero ano, yawak. Yan mga sa live. Yan sa live. Yan sa live. Yawan eh! Sa TikTok. live mo nga eh. Malungkot na si Gio, opo. Sa akin lang, oh. Ayaw lagi. Ma'am Shi, Wala, may lagi na natin na-interview mo ba ang magjowa? Hindi na, naku. Ano ka? Oo, na-ambush interview ko daw kayong dalawa. Ay, bawal na po ma-interview kasi ano. Ito yung masarap ang dilipsi. Ayan nga yung ay may palaman? Wala. Ayan nga yung parang yun sa atin. Burger buns. Yan yung hinahanap ko. Kasi para pag gabi, bigla ako nagutom, gusto ko magtinap. Diplom pan. This is pan